So, ayan na po. Kain na po tayo.
magluto. ko na. So, ayan, plating na po tayo. Habang ako'y magpi-plating, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na. At kung at pakipindot na rin po ang aking notification bell para lagi kang updated sa aking video recipe. At kung nagustuhan niyo po ang aking video recipe,
Pakibigyan po ako ng thumbs up at leave a comment below. Tara, kain po tayo. Tom Jones na po. Siya, sige po. See you next vlog. Ayan, kain na po tayo. Eto na po. Tapos na po ang aking braised chicken thigh or braised thigh chicken. Pero mas maganda braised chicken thigh. So, ayan, kain na po tayo. Tara, parang mistisong ano po parang mistisong barbecue flavor Pero hindi po barbecue flavor yan. Okay, bye-bye. Kain na na.